Ayong kuya ang pagupit ko. Okay, so hello mga kapabo, galing ko sa barbershop. Barbershop diya sa Biasong Libagan Southern Leyte. Hindi ko magpagupitan. Karon pa ko nakapagupit eh, busy. So karon, I don't know kung sa'yo ako managay po kung sa'yo akong gusto nga gupit. Pero watch out. What's up? Gutabato. Guwapa dyan ko ano yun sa mga. Char. So, diyan na among magupitay si niHUGOT. Ay, alam mga kapabo. Kapabo. So, mga kapabo. Pakulan. Perfect nga rin. Kasi din sa pabo. Some of them, you assume I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is shaking off of me and it'll glue to you and devastating. More than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's devastating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they. Cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevating. He's too mainstream. Well, that's what they do when they. Lot of boring math later. Okay, so nakuman na. Nababahan mo. Ay, okay. Ay, okay. Dahil nagdakagwarta, Day. Ulira ka na daw. Kapila bayan ko yan. Doon, ayaw ka na daw. Doon, sige na po. Kailan ko na po. Sige na, Day. Dali na kami natin na ta. Buwang ka, paggupit ka, wakay na ang kwarta. Ay, okay. Yan na. Mga kapabo, so again, sa katong gusto nga magpagupit, Biasong Libagan Southern Leyte, barbershop ni Dodong Yarmia barbershop. Okay, so thank you kuya, pagpagupit ang gusto. Sige, bye-bye. Bye-bye. Meanwhile, at the Krusty Krab. Naman ka. Ngunit naman ka. Sampang uyod pa mo. Pagtigog na. Araw na ako'y pagsagay. Inig magbuwag na mo. Kung paminoni mo, ikaw na ang pinakamala sa gugma. Tama ka. Wala ba ka na tingala? Kanang, itsiraan yung agaw ba? Kanya ikaw, murag kagaw. Sa tanan akong nauyab ba? Nagdaway ba gawin ko na ko tilaw 5 years? Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda siya ang hinahanap mo. Pamparam-pam-pam, pamparam-pam-pam. Figura ka, gitilawan, unyawa na nagparamdam. Pamparam-pam-pam, pamparam-param-pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Mga day, R.I.P. sa aking mga puso na kumukumot sa maling lalaki. Mangutana ko ba? Kisa mo na masahaw no balita? Ang GMA? Ang ABS-CBN? O ang silingan ninyong chismosa o libakira? Mga day, hindi ka po naman sa mga laki. Kahit tungod yung pasakitan o yung pang ilaw na mo. Try mo pa mayot. Loyal man ni. Baka buntis pa yun.